Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang pagtuturo. Magingat kayo, sa mga eskriba na mahilig maglakad at nang may mahabang kasuotan at natutuwang pagbupugayan uh, sa mga liwasan. Ang ibig nila ay ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at sa mga upuang pangdangal sa mga pigin. Inuubos nila ang kabuhayan ng mga babaing balo at sinasangkalay pagdarasal ng mahaba, lalo pang mabibigat ang parusa sa kanila." kumupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob doon sa templo at pinagmasdan ang mga taong naguhulog ng salapi. Maraming mayayamang naghulog ng malaking halaga. Lumapit naman ang isang babaeng balo at naghulog ng dalawang kusing na katumbas ng isang pera. Tinapog ni Jesus ang kanyang mga alagad at kanyang sinabi, Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong ito ay naghulog ng higit sa kanilang lahat sabagat iba'y naggalob ng bahagi laming na hindi na nila kailangan. Ngunit ibinigay ng balong ito na dukhang dukha ang buo niyang ikabubuhay. Mga kabatid, ang mabuting balita ng Panginoon para sa ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo, magsiyo na po ang lahat. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Alam niyo po, tayo po ay nagdiwang ng uh, kapistahan naki, ng ating pong mahal na puso ng ating Panginoong Heso Kristo kahapon. At ngayong araw, atin naman pong uh, pinaparangalan ang puso ng Imakulada Konsepsyon o ang ating pong mahal na Berheng Maria. Kapag ating pong tinignan ang kapangyarihan at karangalan ng puso ni Maria ay nakabatay sa karangalan at kapangyarihan ng puso ng ating mahal na poong Heso Kristo. Bakit po sinabi ang mga bagay na ito? Dahil makikita niyo po sa ating pong mga panalangin, kahit na po sa ating mga inuusal ang ating pong dulog ay laging sa pamamagitan ni Maria ay magkaroon din ng katugunan ang lahat ng panalangin at ito po ay idinudulog natin sa Panginoong Heso Kristo. Alam niyo po bakit po binigyan ng karangala ng ganito ang Mahal na Birhen? Maraming pagkakataon at nakita po natin kung ano po ang karangalang ibinigay po sa kanya ang unang mga yugto na narinig po natin sa ating pong uh, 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 mga uh, pagsulat sa uh, Ebanghelyo ay, si Maria ay tumugon at sumugot na nagsasabing, maganap sa akin ang iyong sinabi. Yung pong piyat, yung pong sinasabi ni Maria na, maganap sa akin kung ano ang kalooban ng Diyos para sa akin. Ito po yung isang napakagandang bahagi kung saan pinakikita po sa atin ng isang napakagandang halimbawa ang pagsunod sa kalooban ng Diyos sa atin. Minsan makita po natin na marami po tayong tanong sa ating puso at bakit tayo, bakit nangyari ito sa atin? Ngunit kahit po sa Ebanghelyo, sinasabi po na si Maria isinapuso niya kung ano ang lahat ng nangyayari sa kanyang anak. At dito, pilit niyang inunawa, bagamat kapus ang kanyang pagtingin at pagunawa, isinaalang-alang niya at inialay niya po ito sa ating Panginoon. Mga kabatid, yung pong pinagdaanan po ni Maria ay napakaganda. Maganda, ngunit masalimuot. Nariyan din po ang tinatawag po nating nakatatakot. Bakit po? Dahil hindi lamang po doon sa tinatawag nating annunciation kung saan si Maria ay tumanggap ng mabuting balita na nagmumula na siya ay pinili upang maging ina ng manunubos. Ang kanyang pinagdaanan sa mga bahagi kahit sa yugto ng pagkawala ng kanyang anak sa templo. Nung sila po ay nagpunta upang maghain sa templo, hindi po nila namalayan na si Jesus ay nawala at sa pagkakataon po ito, nakita po at naroon sa puso ni Maria ang tinatawag nating anxiety, tanapunta ang aking anak, ang kanyang mga pinagdaraanan, ang siyang matinding mga bagay. Kaya naman, ang ating pong pagtingin sa ating mahal na Birheng Maria, tayo po mga katoliko, minsan tayo po ay nakikipaglaban sa ating pong ibang mga kapatid na uh, reliyon na nagsasabing, bakit nyo sinasamba si Maria? Ngunit sa pagkakataon ito, kailanman hindi po natin sinamba si Maria bagus si Maria ay ating pinagpipitagan, ginagalang bilang isang tunay na halimbawa. Kaya sa ating pong pananampalataya na ibinibigay sa ating Panginoong Isyo Kristo, ang ating pong pagtitiwala kay Maria ay ganun na lamang ibinibigay natin dahil siya ay isang halimbawa siya ay isang liwanag siya ay isang tunay na pag-asa na para sa atin tayo ay susunod sa kanyang mga yapak at sa kanyang yapak ito po yung isang bagay na napakaganda kay Maria ang kanyang pagtugon ang kanyang pilit sa kabila ng kanyang karukhaan sa kanyang puso na nampalataya siya at naniwala sa kung ano ang kalooban ng Diyos para sa kanya. Minsan tayo po sa buhay po natin, tinitignan po natin, ano nga ba ang mas mabuti? Ano nga ba ang nais ng Panginoon? Ano nga ba ang gusto nating mangyari sa buhay natin? Ngunit, sa halimbawa ng ating pong mahal na Birheng Maria, ipinakikita niya po ang busilak ng kanyang puso at sa kanyang kalinis-linisan, sinunod niya kung ano ang naisin ng Diyos para sa kanya. Ito po ay ang pag-aalay ng kanyang buhay, ang pagbibigay ng kanyang puso, ng kanyang kaluluwa, ng kanyang lakas, upang maganap lamang ang tunay na kalooban ng Diyos para sa atin. Isang bagay Nadulot ng kapangyarihan, walang iba sa paggabay ng banal na spirito. Alam niyo po mga kapatid, yung pong yung to ng pagkawala ng ating Panginoong Sokristo ay isang bagay na nakaguluhan sa ating pong mahal na Birheng Maria. Ngunit hindi lamang po ito ang yugto ng kalungkutan. Bakit po? Kahit na po sa tinatawag po nating yugto kung saan si Jesus ay pinahirapan na at matapos pahirapan pagpasani ng krus at matapos pagpasani ng krus naroon ang kanyang pagpako sa krus hanggang sa kamatayan makita po natin ang kalungkutan ni Maria ang hapis ni Maria at sa kabila po nito nakikiisa po siya sa hapis na pinagdaraanan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ngunit, ano po ba ang pinakamagandang naibigay ni Maria? Ano po ba ang masasabi po nating napakagandang halimbawa at ambag niya sa pananampalataya at higit sa lahat sa pag-ibig niya sa kanyang sariling anak? Mga kabatid, siguro iniisip po natin, ah, yung kanyang pagbibigay ng sarili, ah, yung kanyang pagtugon. Ngunit sa yugtupong ito, pinakita po ni Maria ang isang napakagandang bagay yan ay ang katapatan ng isang ina sa kanyang anak. At dito pinakita ni Maria ang kanyang fidelity sa pag-ibig niya sa kanyang anak. Siguro po, sinasalamin din po ito ng mga nanay dahil sa kabila po ng kahirapan at hindi pag-unawa sa kung ano ang mangyayari sa ating anak, naroon ang pagtitiwala natin sa Diyos. Kaya naman, hindi po natin sinasabi sa ating mga anak-anak, ito ang gusto kong maging, maging para sa iyo. Gusto kong maging engineer ka, gusto kong maging doktor ka, gusto kong maging successful ka. Bagus ang sinasabi po sa ating bukasyon bilang mga magulang tulad ni Maria ay hindi kung paano magiging mayaman ang iyong anak hindi kung paano magiging matugumpay ang iyong anak, kundi ang masumpungan at malaman niya kung ano ang kalooban ng Diyos para sa Kanya. Sa pong ito, sa pagdiriwang natin ng mahal na puso ng ating mahal na Birheng Maria, hari nawa, ituro ng Diyos sa atin ang tulad ng puso ni Maria nang sa gayon, maibigay rin natin ng kalinis-linis ang puso nating nagmamahal sa Diyos. Amen.